pirot haranis na. Magadulong naman kita sa inyo, pasensya gid kung medyo na atrasar kita kay tungod sang maunog sang ulan nga pinangilat, no? Gina kuan na naton pro. Hindi kita gulong pa makapasalig no? Nga makadulong kita sa inyo sang insakto gid nga oras ay siyempre ginagaw lang ang oras mo. Madulong ko sa inyo. At least kuan lagi ako sang aton nga kalinawan. Yari ang ambahan na nag-artikulo pobre na ilo. Ako hindi pobre na ilo, nga nating bansang mga pagkamay, nailo sa paghiguma kag nadulaan na si kalipay, kanugon lang sang pagpalangga, kanugon lang sang pag-alila, kay hinali ka nga nadula, kag balusan mo ako sa luha, nagapinupot inintughan ko, nagkaantos nagasakripisyo, adlaw gabi ang pangamuyo, kaginahandom ang pagbalik mo. Ako hindi pobre na ilo, nga nating bansang mga pagkamay, nailo sa paghigugma kag nadulaan na si kalipay, kanuhon lang sang pagpalangga, kanuhon lang sang pag-alila, kay hinali ka nga nadula, kag ibalisan mo ako sa lupa, nagapinto inintughan ko, nagkaantos nagasakripisyo, adlaw gabi ang pangamuyo, kag ginahangdom ang pagbalik mo, adlaw gabi ang pangamuyo, kag ginahangdom ang pagbalik mo. Okay no? Ito no. Ang bahanon na nag-artikulo pobre na ilo. Nagyari pa gid no? Isa ang paano na gid pangabayad sa atong mga viewer no? Labi na gid sa kay to nanding da no? Ano kaya pilidong to nanding mo lipat ko? Dong Guinness no? Mayong hapon lang dasin mo no? Yari ang paano ng imo yung pangabayad. Ano okay lang di ako? Nag-artikulo konsilya ubsad nga bulan. Ito ang matuod na title
Hulaton ko. Halos pa lamang ako na mapahilayo ka na. Hindi ko kinsara mapato at mahimong ang kalimutan ka. Walay liwang na ikapiling kung di magpakapungot ka na lang o diwa ko saksi pangusad nga bulan sa tungatong sumpahan mag-ano kita ko palangga kung di mo pagkakalimutan isang bato pa sa putot ko. Hindi ko man ikaw mapuntan habang nilang ang puon ko na magpakapungot ka na lang. Hulaton ko ang pag-usad naman sa bulan mas mo nga mapugat man dala-dalaho ang kalisod ko ng poon daw pili ko nagkitmaampos ang magpuyusing isaano igatugyan ko na lang sa langit kung naluman ang aking madangatan. Hulaton ko ang pag-usad naman sa bulan na naging saksi sa hangtanan mapugat ng dala-dalaho ang pag-isod kong ng daw pili ko nagkitmaampos ang magpuyusing isaano igatugyan ko na lang sa langit kung nanuman ang akong madangatan. Hulaton ko ang pag-usad naman sa bulan na naging saksi sa hangtanan. Hulaton ko ang pag-usad naman sa bulan na naging saksi sa hangtanan.
Okay na? Ito na anay. Ang una na itong ginadulong sa inyo, mga bano, no? Ang ginpagulong na itong dulong, ang nagatulo, kulaton ko, no? Para git sa nagpangabay. Labi na git sa itong mga pinalangga, no? Mga viewer, no? Kaga, mga subscriber, no? Labi na git sa kayo, ma'am. Mary Ricabar Gayara sa Florida, no? Ma'am, may mga puno lang sa inyo, o kung may nagalda, no? Kaga. Subong man sa kay Ma'am Emilien Pedregosa, no? Ma'am, welcome git sa Pilipinas, no? Ay managpuli ka dire, bot na din ka na subong sa Manila. Lang kung siyempre, imbitado mo kita to, no? Kung mag-birthday sa imo nga, ano na, inablos, no? Puna gali. Hindi na nimo ay matudli, no? Kaya matrabuhay kami daday Abian Randy, no? Lasa, no? Ligo ginaton man nga alin sa una, no? Sa radyo hasta sa nagpanang naraptan na sa pandemic kung mga way ro kami maka upod ng dua. Okay, no? Subong magaling sa kay Ma'am Health Chances, no? Sa kay Ma'am Jima Munipa, no? Kaya sa kami sila sa no, sa Hong Kong o sa Singapore. Kaga subong man sa kay Abian Doboita, kag sa kanday labi na gid sa aton pinalangga nga nagasuporta gid sa sini, no? Nga kalingawan, no? Nga nagasuporta gid sa sini matutod nga pagsuporta sa mga ambahanon ng mga Ilonggo. Si Toto Edward Rivera, no? Okay, no? Madamong salamat to. Mayong hapon lang. Ukol, mayong gabi lang. Antes kita na magpadayo, no? Shout out na nagigikan sa aton ng mga kauturan. Idol, pero kaagahon ginapamatian ko mga kanta mo, patamiyaw naman ako sa family Anyok sa barangay Bulilao, Dumangas, Iloilo. God bless, salin sa kay Colin Anyok. Happy watching. Shout out sa kay ng Eduardo Rivera Galantas. Gusto mo? What a beautiful costume. Kalo na lang kulang daw si Bruno Mars ka natatay. Kamusta na kamuda watching from Canada? Request ako na I will go away. Hindi kita kadayon kay nagapinangilat din, no? Mayo lang gani kay nauntat man. Bisa na pasar na kita sa oras. Okay lang. Kay dugay-dugay ko sirit pa kami lakat sa lilo. Okay now. Wow, doy ko ma-review yung request ng ako nga pinalanggangan mo yung mga subscriber na. Sige lang, kantahon ko lang gyapon para gid sa imo to Edward. Paano na nagatingulo? I will go.
Handong malang may dear ang atong suhir. Ayaw ka mag-ibig, ayaw magkasuko, magkabalik ako sa mga artistimo. Langit kong biglaw kanino, I'll just imagine dear, halog sa imo. Ayaw magkasubo, ayaw ka mag-ibig, magkabalik ako sa mga artistimo. Magkabalik ako sa mga arms nimo. Okay na? Nang bano na mga bagit sa atong pinalangga na subscriber, no? Na nagasuporta gid diri sa atong kalingawan, no? Si Dr. Edward Rivera, no? Bisan matuod nga daw medyo matyagang ko do pinalimtan ako mo pa sige lang. At least nagdulong ko. Okay to, mayong hapon lang, kung mayong gabi lang dira si mo. Kaga malipayon lang pagka lantaw diri sa atong kalingawan. Okay, no? Yari pagit, no? Ni ambahanon nga nagatikulo Panyo Masida. Mapait sa mata ko, lumusap ko sa mga luha, kasing-kasing ko nagkapako. Ikaw makita, oras ang kahaponan nga ngalaw kahinunod na, ginatapos ako kahtuaw, tagsakbo kakapalaka, walay sabayan, isang nimo ako pahiyaan, walay salaputang-putangan, tughang ko inimpilasan, mamupot sa nalang, buksan na lang sa panyong sikat, kadto nimo bukaron sa tanggong iniuma, walay sabayan, bisan nimo ako pahiyaan,
hinigugma. Okay raw? Ano ito no? Ang banon. Naging dulot na po sa inyo. Ang banon na nagatigulo ng Panya Osida. Bukas ka itong sige ng pangapay kina ni Toto Eduard, no? Ang banon na nagatigulo. I will go away, no? Okay? Ang pista makitang padayon. Yari naman na yung pilak mga shoutout gikan sa aton ng mga kauturan. Happy watching sa kay Pinoy's Pride of Scandinavia ngayong hapon. Thank you, Kitay. I really appreciate the song you render for me. Wali ng Eduardo Rivera. Thank you. Request ka no si Pinoy's Pride of Scandinavia sang mabugnaw ang talon. Mayong hapon tayo pero kamusta na lang da kay sa imo family. God bless sa kay Rodalyn Fabiania. Watching from Dubai. Granta sa subong sa Dubai. Happy watching lang mama. Happy watching mo na sa inyo datanan, no? Shout out sa kay Jeff Paro. Mayong hapon. Happy watching sa kay Ruben Lacinto. Mayong hapon. Okay na. Okay, no? Ang isa itong banon nga ginapangapay, no? Mabuglang talo, niyari na, no? Ang banon na nagatigulo. Diin ang hostisya. Ang palamang pagkakulit ng hostisya para sa ligatong ang mga biktima. Kung manubog lamang sa pangulok sang iba, ika'y lungkuligang tapat-tapakumpa. Maayon lang iya ang mga manggaran, kay may abogado nga ginabayaran. Pangot kung humulat na gani ang kwata, maang kundi layon tawag na hostisya. Kung tubos ka kulang ka sa ihibalo, kag hindi masaktan sa atong gobyerno, ang hostisya lamang nga para sa pigado, yara sa lambi sa kinakalukalu. Ang tawag ng kaso kay makatalaka, nagkatulat o nakasubong sa lupa. Kung hindi ko lamang sa mga ebidensya, ang kamaturan may pinutika. Hindi man mapasulang atong husgado, kay nakitang lamang nila sa siguro, kay pinag-iikit nila sing matayo, basig butang-butang lang mga reklamo. Nakasubong sa luma, kung hindi kumpito ang mga ebidensya, kung na lang ang hostisya. Hindi man magpasulang
sang krimen labing nagasaksakan. Kung sang pusin, titur sila binasaktan. Silog nga life sentence, pinakaglawan. Bangungot nagasaligay ay namugang sa panugyang lamang sa mga pamatangon. Ang tawag na kaso hindi halandingon. Mamangkot ka na lang sa karangapan nito, di ng justisya para sa pigado. Mamangkot ka na lang sa karangapan nito, di ng justisya para sa pigado. Okay no, ito ang bahan ng nagatigulo. Diin, ang hostesya. Yari, ang mabugnaw ang talon. Mabugnawang talong, oras ka akong nanong. Ang silak sa ilaw daw dinikitaon. Ang dahon sa kahoy kung puyok-puyok po. Pinapilang kulang, pinapilang kulang isang lugar. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yaring nakahigit, ining kurasong ko. Kung wala ka lang hinday, sa akong magdiskusto. Ikaw mangin natin, ikaw mangin natin, ikaw mangin natin. Matakumang gali ang balay na ini. May kinakong tulad na magawin muli. Ako ang nagsulat, pinpadala ko diri. Direksyon sang tugma, direksyon sang tugma, nasa Pinoy. Lupad ka na, papil na sulok sa suli. Dito ka humupa sa kayunday kapi. Pangkutong ka gani, paano ka diri. Direksyon sang tugma, direksyon sang tugma, ang aking sinagari.
mga bayig ninyo mano, no? Indulong na itong sinyo. No? Kaga, bali, duhan lang kanta karon ng indulong na itong sinyo, no? Kaya balaan yun ba na itong kanlatuan. Okay, no? Antes na kita magpadayon, yari ang pila ka mga siya pa, ikan sa itong mga kautugan. Pa-request tayo pero sa kanta hulaton ko watching from Quezon City kay shout out lang sa tanan nga gapamati sa Bombo sa barangay Kamandagan Dao Antique. Salamat gid rin sa kay Rubin Lasinto. Tayo pero mayong hapon lang dyan sa tanan, gusto ko lang greet sang happy birthday sa akong magurang Jenny Vasquez nga happy birthday from Joma Vasquez listening from USA. Thank you gid rin sa kay Jome si Johnny Joma Vasquez. Happy watching sa kay Antonio Jr. Estoquia, mayong hapon. Galantas ako na sa Texas, Igbaras, amazing talent. Tabal na. Okay na. Meron. Ano kayo itong kantang yung pangabayda? Ito ko? Hulaton ko? Ate, antes ang hulaton ko, nakanta na ito ng hulaton ko, arin lang, nagahulat ako. Parehong lang gapon. Yari na, instead sa hulaton ko, nagahulat ako. Sang may alas 4 sa kahapunan, may isa ka sulat na gabit sa ako. Sang masayran ko na ang panubon-tubon, wala kong mapungkit. Ang lamping masakit nga akong ginbat niya, ang pagpalayo mo nga walay pahayag, wala mo doon dumaang timugin sa katutob sa lubot namin. Hindi ka maglubang, ay medyo kagaling aking nahuling ka. Iyak mo na ako sa iyong panunduman, isang may paghinakot, hininga kong duhan hanggang sa pagpatungo sa manging kapaslawan. Katigon ko na lang at alam ko ano ang mga matampis na itong kahapon. Kasabay pa lamang magkapadayo ng iyong kalipay sa hindi ayon. Alam pa alam ko hindi ko umako, kung makabiya sa imong aluyo. Ipagkalimpito kung ko sa ino kay sa imong pagbalik. Nagkakulat ako, kapigon ko na lang at alam ko ano ang mga matampis na itong kahapon. Pagkabay pa lamang magkapadayo ng imong kalipay sa hindi ayon.
sa imo kaysa imong pagbalik. Nagkatulad ako, dili pagkalimti, tugon ko sa imo kaysa imong pagbalik. Nagkaulat ako. Okay na, mayat ka na. Yung pangabay ko ng bano na hulaton ko, bro. Ang ginatag, no? Nagahulat ako. Diyari, no? Siyempre nakanta na nato ng nagahulat ang hulaton ko mo. Diyari ang pagkatapusan nato ng tulong sa inyo. Kaya ang inyo lagad mag-biyaalay sa seminaryo na matapos ng ano, no? Kaya malakat magtas Iloilo, no? Dito naman ang mga pamati ako na magano sa Arimin. Okay na? Yari ang pangatapusan natin ng tulog sa inyo. Natigulo, kasakit ang balos. Paglupad lang ang sangkahon, mo ako singkayo. Kasakit sa tagdi puso ang isang kamatayo. Tanaw at tulungahin mo ang lawas na matratado. Tanaw at tulungan ako sa sunod sandukan, may sentimento. Bayaan mo ako kay Diyos, ubos lamang sa imong panulong. Ginpali mo sing buhos-buhos, apang kasakit gali ang balos. Panason ko sa panuntungan, kagkakasun na lang sa dughan. Piliton kong pagkakalimtan, kung ginatili sang kapalaran. Bayaan mo ako kay Diyos, ubos lamang sa inyong panulong. Binlipay mo sing buhos-buhos, apang kasakit gali ang balos. Panason ko sa panuntungan, kagkakasun na lang sa dughan. Piliton kong pagkakalimtan, kung ginatili sang kapalaran. Kung binto din ang tura, munisipyo din ang justisya. Yari ako
nagakonsulta kung may napriso sa paghigugma. Yari ako nagakonsulta kung may napriso sa paghigugma. Okay, no? Yun na, no? Pag tulot na sa inyo, no? Kani, sige lang na, no? Sanglit kayo na atrasar kita sa mga atong timpo, ng tion. Kay pangod sang mamunog kayo ng ulan kag pag pinangilat, no? Atrasar kita sa sa pagdulong sa inyo sa mga kalingawan, no? At least na, may nadulong kita, may man masiro. Mula na, pasalamatan to. Okay, madamog ka salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Tub-tub naman kron. Kita sa RNN, alas 7, tub-tub pag alas 9. Okay, madamog ka salamat kag mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan.